Welcome sa aking channel. Sa ating episode ngayon ay tutunghayan natin ang mga pangyayari sa huling araw ni Floor Contemplation bago siya ay mabitay sa Singapore sa salang double murder. Ito rin ay batay sa kwento ng kanyang anak na si Rasel. Madaling araw ng biyernes, Marso 17, 1975, nang betayin sa pamamagitan ng pagbibigti ang Filipino domestic helper na si Flor Contemplation. Si Flor, 42 years old, na taga San Pablo City, Laguna, ay sinentensyahan sa Changi Women's Prison and Rehabilitation Center sa Singapore. Ito ay dahil sa paratang na pagpatay sa kapwa Filipino domestic helper na si Delia Maga at ng Singaporean child na inaalagaan nito. Ang tatlong taong gulang na si Nicolas Huang noong Mayo 4, isang nadaan at Syam naput isa. Noong Enero dalawang put isang libo at Bitay ang naging hatol ng Singaporean Court Kay Floor, dahil sa krimeng ibinibintang sa kanya. Sa kabila ng pagsisikap at pakiusap noon ni President Fidel Ramos hindi pinagbigyan ng pamahalaan ng Singapore ang clemency na hiniling niya na ipagkaloob sa akusado. Noong Marso 17, 2023, Biyernes, ginugunita ng naulilang pamilya ni Flor ang ika-28 anibersaryo ng kanyang kamatayan. Coincidentally, araw rin ng Biyernes ng bitayin si Flor noong 1,000 at 65. Sa isang panayam kay Russell Contemplation, ang anak na babae ni Floor, labin pitong taon ang edad niya noon at walong buwang buntis sa kanyang panganay na anak nang mangyari ang trahedya sa pamilya nila. Binisita nila ng kanyang mga kapatid na sina Sandrex, John John at Joel si Floor sa Changi Prison noong Marso twenty 21 years old noon si Sandrex, at labing limang taon naman ang edad ng kambal na sina John John at Joel. Umalis sila ng Pilipinas noong Pebrero 28, 1,175. Masayang-masaya ang kanilang ina nang dumalaw sila. Sobrang gulat daw nito nang makita sila at panay ang tanong kung sino ang tumulong sa kanila na makapunta sa Singapore. Tinatanong din niya ang rason ng pagbisita nila. Di binanggit ng magkapatid na bibitayin na pala ang kanilang inaayon na rin sa kautusan ng OWA o ng Overseas Workers Welfare Administration. Sa unang linggo ay masayang-masaya umano ang kanilang ina. Binibigyan sila ng isang oras na magkita, ngunit may nakaharang na glass sa pagitan nila. Naguusap lamang di umano sila sa pamamagitan ng intercom. Nakiusap sila sa isang superintendent sa Changi Prison na makasama ng malapitan ang kanilang ina pero hindi sila pinayagan. Sa kabila ng paglilihim ng magkakapatid sa tunay na dahilan ng pagbisita nila sa kanilang ina, hindi sinasadyang nalaman ni Flor na nakatakda na siyang bitayin. Sa polisiya ng Singapore, Ipinapaalam lamang sa nasasakdal ang schedule ng pagbitay sa kanila tatlong araw bago ang araw ng pagbitay. Araw-araw kasi ay pinapadalhan ang mga preso ng newspaper at kung may artikulo tungkol sa kanila ay ginugupit ito para hindi nila mabasa. Di inaasahang nakita ng kanilang ina ang balita na siya ay malapit ng bitayin dahil nakaligtaan nilang gupitin ang porsyon na may isang pinay na bibitayin. Kaya nung bumisita ang magkapatid noong Marso labing apat na, alas dos ng hapon, panay na ang iyak nito pagkalabas pa lamang sa visiting area. Sa huling bisita nila noong Maso labing lima, dalawang araw bago ang nakatakbang pagbigti ay hiniling ng kanilang ina na mauna na silang umuwi at huwag nang hintayin ang kanyang bangkay. Dahil hindi talaga siya pinagbigyan na mayakap ang mga anak sa huling sandali, Hiniling na lang nito na yakapin siya pagka uwi ng kanyang bangkay sa Pilipinas. Bago sila umalis, naghabilin din ang kanilang ina na huwag silang mag-aaway na magkapatid, na laging magmahalan at piliting makapagtapos ng pag-aaral na pag uwi ng katawan niya ay yakapin siya kaagad. Kaya nang dumating sa San Pablo, Laguna ang kabaong niya, niyapos na agad nila ng yakap ang kanilang ina pagkabukas na pagkabukas ng kabaong niya. Naniniwala si Russell na inosente ang kanyang ina sa pagkamatay ni Delia dahil nakiramay sa kanilang pamilya si Conrado Maga, ang asawa ng biktima, ayon kay Russell. Nakausap nila noon si Conrado at ang mga anak nito na naninirahan naman sa bayan ng Victoria, Laguna. Halos araw-araw din itong pumupunta sa burol ng ina. Sinasabi din ng asawa ni Delia na hindi siya naniniwala na si Flor ang pumatay sa asawa dahil hindi raw umano kaya ng isang babae ang brutal na sinapit ng asawa. Isinali ng Veva Film sa pelikula ang kwento ng buhay ni Floor sa The Flor Contemplation Story. Ang superstar na si Nora Honor ang gumanap na Flor Contemplation sa pelikulang idinirek ni Joel Lamangan. Ipinalabas ito sa mga sinahan noong Hunyo Pito, isang libo, na at siyam na sa ngayon ay nagtatrabaho si Russell sa kongreso. Sa edad na 45, ipinagpatuloy niya ang pag-aaral dahil isa ito sa mga mahigpit na bilin ni Floor noong huli silang magkita sa Changi Prison noong Marso, 1995. Kung nagustuhan niyo ang episode natin ngayon, mawari po lamang na i-like at mag-subscribe sa aking channel para maging updated kayo sa susunod nating kwento. Maraming salamat po.